Hello mga katekno, magandang araw sa inyo. Ito may magpapasimbol sa atin ng battery sa motorcycle. Ito yung gamit natin. Piliin nyo lang yung brand new, huwag kayong pumili ng second hand. Kasi mas mura ang second hand tapos madali ring, syempre, madaling masira. Tsaka ito yung pinaka-balancer natin. 12 volts to, 6 ampere. Asimbulin na natin yan. Update ko na lang kayo pag dumating na yung pinaka-casing natin. Sa ibang gamit nito meron na ako eh. So maraming salamat po. Don't forget to thumbs up na lang at saka subscribe. Libre naman yan. Bye bye.